Welcome to the Fast Cook Tipid Tips sa paggrocery at pagluluto. Tara, makinig ka na! Tip number 1, maglista ng mga kailangan bilhin bago pumunta ng grocery. Ito yung pinaka-common na tip pero madalas nalilimutan natin dahil sa dami ng ating ginagawa. Nakakalimutan na natin maglista. Kung yung uta nga ng kapitbahay mo, sino pong maglista? Grocery items pa ba mga kapusi? Mahalagang mag-inventory para hindi ka mag-overspending. Parang love lang yan. Know your top priority. OMG, nakakatulo laway naman sa meat section na to. Ang syala, pang steak mga kapusi. May pa-bone marrow pa. But wait, let us focus. Huwag masyadong marupok. Tip number 2, pagdating sa meat section, mas okay bumili ng kasim cut o pork shoulder para mas mura at the same time mas fresh. Kasi pwede mo itong ipagiling at ipa-adobo cut agad-agad. O diba, bongga! Tip number 3, kung gusto mong makatipid, piliin ang ground pork at menudo cut. Bakit kamo? Maraming luto na tipid sa budget ang maluluto sa cut ng baboy na ito. Gamit ang ground pork, i-combo mo lang sa kahit anong leafy veggies. Solve ka na! Tulad ng ginisang alugbati o kaya naman ginisang pechay. O diba? Masustansya pa! Para sa menudo cut naman, pwede mo rin ito ipasahog sa mga kagulayan of the universe tulad ng kalabasa, sitaw, ampalaya o pakbet. Nakatipid ka na, sure pang masustansyang ulam nyo. Tip number 4, iwasang bumili ng gulay sa supermarket at mas mahal ito. Support local farmers tayo mga kapusi. Naalala ko pa noon dahil wala akong time bumili sa palengke. Hala, sige, add to cart ako ng add to cart pagdating sa bahay. Diyos ko, after ilang days lang, bulok na sila. Diyos ko, Lord, ang mamahal pa naman ng gulay. Siyempre, kasama doon ang shipping fee ng mga suppliers. Kaya never again, wag ka nang magpapudol, wag ka nang magpaloko. Support local farmers tayo mga kapusi. Mas mura kesa presyong grocery, mas fresh pa. Parang ikaw, freshness! Tip number 5 sa wakas, huwag kalimutan magdagdag ng masabaw o masarsa na ulam sa menu mo for this week mga kapusi. Mas makakatipid kayo dito mga kapusi kasi syempre sarsa pa lang, ulam na pack! Parang abs lang yan ang favorite oba mo sa K-drama. Aminin, abs pa lang, ulam na pack! Ikaw, sino bang favorite oba mo? Ay, anong favorite ulam mo na may sabaw o masarsa? Comment down below! Thank you for watching the Fast Cook, mga kapusi. Do not forget to hit the like button, share, and subscribe!